Ako sa Pilipinas, mainit daw. Dito sa Singapore, naman grabe ang ulan. Ang lakas-lakas na ang ulan. Ang dilim-dilim. Dito na kami sa bagong condo. Lakas ng ulan. Ito yung kwarto ni Luca. Sarado ko yung bintana kasi pumapasok na ang hangin. Dito ako sa kwarto ng aking alaga. Yan, kwarto ni Luca. Sana kaya yung aking aso, yung aking Charlie. So siya lang aking Charlie nasa couch. Yung aking Charlie nag-iisa. Di ba, Charles? Say hello. Hello. High five. Oh. Smile. Smile. Smile, don't hide. Where's your teeth? Where's your teeth? Show your teeth. Smile. Smile, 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 smile. Smile, smile. Say bye-bye. Oh, you're hiding. Oh, so cute naman si Charlie daw. So cute to si Charlie. What are you doing? You want me to stroke you, right? Oh, huh? Okay, bye. Bye. Bye.